Loko. Kung hindi dito coba. Kon. Nah, ana doon yung. Taiwan, big the win. At wala ko sa We are like it too. at siya perdendi kapakong ang tangay ito ang sungay ay sana Minuy ang kaibigan. ang sungay mo'y linaturo lamang hingin ka ay ang kain ng tiyak kabuhay lo Mariate ang tusya puilaw lunado ay bangray bangray sumsi kogan buwari ang maila sungkwano kangailo Silver shark yung sorry leloy luang lumoy. Oden minori vai butasiyam vai butakile mai turya inge molung kam tugan neile pinsa Wala ko, sate, ano yan, lutok? Imo. Seteng ka sa